Okay, what's up guys? Welcome back to my channel. So, welcome sa bagong episode ng aking video. So, for today's episode is magpapalit tayo ng ating quick release na buckle dito sa ating helmet. So, ito. Quick release na helmet lock. So, kung mapapansin nyo yung sa akin, sira na siya. Ayan o. So, hindi na siya naglalak. Parang may natanggal na ano dito, yung parang spring niya. Check the mic and make sure it sound right, boys. So ayan, hindi na siya naglalak guys. Ayan. So ngayon, umorder tayo sa Lazada. May nakita ko sa Lazada na available nito. Itong lock niya. So dumating na siya kahapon. Okay, so ito siya. Okay, so bubuksan natin. So ito nga pala is 55 pesos lang na order ko siya sa Lazada. So ang tawag sa kanya is helmet strap clip. Yan, so yan, type nyo lang sa Lazada, helmet strap clip. So okay, so buksan natin. Okay. Okay. So ito siya guys. Ayan o. So kung mapapansin nyo, halos kamukha siya nito. Itong stock nung itong stock nung sa LS2. Iba lang yung design. Ayan. Pero halos same siya. Okay. So buksan natin. Ayan. So ito, ayan guys. Oh. So ayan siya guys. Ayan. So ito yung male part, tapos ito yung female part niya. So ayan, ito pakinggan nyo to guys ha. O diba? So naglalak siya. Unlike dito, wala na siya yung parang clip sound. Ayan, wala na siyang ganun guys. So papalitan na natin siya. Okay. So bago tayo magpalit, shoutout muna tayo dun sa mga kaibigan natin dyan. Okay, so shoutout kay John Lupinto, shoutout paring John. Maraming salamat sa suporta sa aking channel. Shoutout kay Zoocrank, shoutout Chard. Maraming salamat, kita kits soon. Shoutout kay paring Jomar Villarino, shoutout kay si Andrea Jade Villarino, shoutout sa inaanak ko, shoutout din kay Step, shoutout sa inyo. Okay, shoutout kay JJ and Eliza, shoutout din sa business nila guys. So shoutout sa Asias Collection. So ilalagay ko yung link dito sa description sa baba. Check nyo yung page nila guys. So nagbebenta sila ng iba't ibang klase ng damit, pambabae or panlalaki. So, hindi ko alam kung may panlalaki doon. So, i-check nyo na lang yung page nila. Lalagay ko yung link din sa baba. Shout out Asias Collection. Okay. Okay, so balik tayo sa video natin. Okay. So, una natin gagawin dito. Una natin tatanggalin is ito. Itong male part. Kasi ito yung madaling tanggalin. So, yan. Nakita ba? So, tatanggalin nyo lang siya. Parang sintron lang. Meron siyang pinaka buckle dito. Yan. Doon. Okay. So ayan. Ito madali lang to eh. Ayan guys. Ayan. Kita ba? Yan. Yan. So sobrang basic lang nito. Itong part na to. Itong male part. Dang. So yan na guys ha. So medyo luma na rin kasi to. So mapapansin nyo may parang kalakalawang na rin siya dito kasi bakal to eh. Ito.
itong part na to bakal siya guys. So medyo kinakalawang na rin siya. Kasi itong helmet na to 7 years na to. Pwedila! Pwedila! So palitin na rin talaga, kaya lang nag-ipon pa tayo. So palitan muna natin ang bakal. Ayan. So tanggal na natin tong male part nya. So kabit na natin yung bagong male part. Okay. So ito siya guys. Ito bagong bago. Okay. So parang ganun lang din kung paano natin siya tinanggal. So ayan. Pasok lang natin ulit. Ayan. Ayan na yung guide natin yung kanina. Ayan, tapos buckle up lang ulit natin dito. Ayan. Tapos ito, pasok na natin dito sa kabilang part ng kanyang buckle. Ayan. So okay na. Okay na yung kabilang part, yung male part. Pinawisan ako dun So okay. Doon naman tayo ngayon sa female part guys. Doon sa female part is medyo mahirap to kasi kailangan nating tastasin to guys. Ito, meron siyang tahi dito. So hindi natin kita yung kabilang dulo ng strap nya, unlike dito sa isa. Okay. So gagawin natin, gamit tayo ng blade. Tapos tatastasin natin yung tahi. Makikita niyo yung tahi dyan. Okay. So tatastasin natin yan. Yan guys. So natastas ko siya. Na-separate ko na siya dito. So ngayon, tatastasin naman natin yung parang pinaka naglalak sa kanya. Ano, makikita niyo yung linya rito. Tatastasin natin yan guys. Yan. So tatastasin natin yan. Parang may makikita kayo ng parang tahi dyan. So ingat kayo sa paggamit ng blade So ayun guys, nagupit na natin. So ito, hilahin lang natin to. Yun. Okay. Ayan na. So tanggal na natin guys yung lumang quick release na lock. Ayan o. So hindi na siya talaga naglalak guys. Unlike dito, may pitik pa siya. Diba? Okay. O, kabit na natin. Kala ko may pusa eh. Okay. So ayan. Ito siya guys. So parang meron lang din siya dito na pasukan ng pinaka-buckle. Okay. So nagtataka kayo bakit tinastas natin. So sira na siya. Okay. So magkakaroon tayo ng tahian. So yung tinastas natin kanina na linya, yung pinakatahi niya, tatahiin natin ngayon ulit yun guys. So kailangan marunong kayo magtahi. Okay, hindi nang kwento ng ng strap. Okay, so i-clip lang ulit natin siya, papasok lang natin siya ulit dito. Paano natin tinanggal yung una? Ayan. So ayan guys. Okay, so itong putol na tela na to guys, dito ba?
Yung putol na tela na yan, ito, tatahiin lang natin siya dito. So, padiretso lang siya guys, padiretso. Okay, so para mas matibay, siguro mga 3 balik ng tayo or 5 para mas talagang safe na safe. Okay. So, ayan. Tatahiin lang natin to guys. Sobrang dali lang yan. Okay. So, kuha tayo ng ito. Karayom na may sinulit. Okay. So, tahian portion. Ayan. Okay. So, ayan. Tahi-tahi lang. Okay guys, so ito palang quick release strap na to. Pwede rin to, pwede nyo rin tong gawin para mag-convert dun sa mga helmet na may mga double D-ring kagaya ng HJC or yung KYT. Kasi yung iba nahihirapan sa double D-ring, no. Pero para sa akin, mas okay yung double D-ring. Mas safe siya kaysa dito sa quick release. Pero kung daily use lang naman, di ka naman nangangarera, so okay na tong quick release. Ginawa kasi yung double D-ring guys para sa mga high speed yon, yung mga siguro kung naka big bike ka, mas advisable kung yung gamit na helmet mo is naka double D-ring na lock, unlike sa quick release. Nangangarera ka or magta-truck ka, mas maganda naka double D-ring yung lock ng helmet na gagamitin mo. Pero kung nahirapan ka naman sa double D-ring tapos daily use ka lang, pwede mo siya i-convert dito sa quick release strap. Okay, so ulitin ko lang ulit yung pagtahi. Okay naman kung hindi pa sira yung ganito nyo, pero parang may kinakalakalawang na siya, pwede rin kayo magpalit na. Okay, para mas mukhang bago. Feeling ko okay na to para sa akin. So, nakatatlong pasada na tayo. Okay, so ilalak ko lang. So, blue pala yung nagamit kong sinulid kasi wala akong makitang itim. Kaya blue yung nagamit natin guys. So, okay lang din naman. Wag lang puti para hindi masyadong obvious na obvious yung tahi. Ayun. Success. Okay. Ayan na guys. Na-install na natin yung bago nating lock. So, pakinggan natin O, diba? So, narinig nyo yan yung clip sound nya. Nagla-lock na siya. Okay, so yung quality nung nabili natin sa Lazada, masasabi ko na okay naman. So halos pareho lang din siya nung quality nito nung nasa stock ng LS2. Okay, so sulit na rin siya para sa 55 pesos. Yan. Okay, so safe na tayo. Safe na ulit tayo guys. Okay, so hanapin nyo lang sa Lazada kung gusto nyo bumili ng quick release na buckle. Nandyan lang yan, 55 pesos lang nabili ko. Naging 97 lang siya guys kasi may shipping. Okay, so ayan. So ayan lang yung tahi niya guys. Hindi yata masyadong kita pero ayan, kulay blue na sinuli dyan. Naka straight line lang. Okay, so nasa sa inyo yan. Pwede nyo gawing 5 ulit or kahit 10 para ma-secure na secure kayo. Okay, so yun lang. Okay guys, sana nakatulong itong video na to sa inyo. Huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa channel ko. Okay, maraming salamat po. Okay.
So, hanggang sa susunod ulit na videos. Maraming salamat. Peace.